Ah, balot. Ha? Kinakabalag sa video to na nalaman. Tama niya? Pare. Para sa mami. Para sa iyo ulit ako. Ano mami niya? Bigat at wala 30-20. 30. Mami. Kani pala. No, magkano pa ganito? 20. Mura lang, no? Isa. Isa lang. Magkano ito? 120, 110, saudan. 120, 110. Sa bangos? Ay, 120, 110 din. Wow. Sige, nahirapan na. Ay sir, Ha? paksiw. Ito Paksiw. Binagungan niya. Wow. Dapat di ba dai? Alam mo na rin. Ay, dapat naman yan. Bukan mo. First thing sir, paksiw. Wala na. Sisig. Wow. Magkano isang sukat niya? 60. Yan eh. Kainan mo pala. It's raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Kaway-kaway sa vlog. There is so much Yan, nandito lang sila sa gilid ng Malasiki Public Market. Ito yung pangalan, si Lechon Keiko. Kano isa? 220.